Biyakin ang naman ni Apo. Hallelujah. Praise God. Yes, Lord.
Diyos sa kabsat ni Jesus, isod sinibiyag na namnaman itong balmaysa. Hallelujah. It's our living hope, Messiah. Hallelujah. Nagkaglaan na pwede mamigsa na kapsat. Katas kantawan tayo, padayawan tayo, hindi kayo bagan mabayin, kasi yung biyag na namnaman at ibiyag tayo. Hallelujah. Sing